Tuwing hapon, kapag ang araw ay dahan-dahang lumulubog, umuupo si Lolo sa lumang bangko sa tabi ng bintana. Mula roon, tanaw niya ang malawak na dagat, ang dagat na minsang naging saksi sa kanyang kabataan. Sa paligid niya nakaupo ang kanyang mga apo. Tahimik ngunit sabik makinig. Alam niyo ba, panimula ni Lolo, dito ako natutong mangarap. Nagningning ang mga mata ng mga bata. Noong bata pa raw si Lolo, simple lang ang buhay sa tabing dagat. Wala silang mamahaling laruan. Ang saya nila ay ang alon, ang buhangin, at ang hanging amoy alat. Tuwing umaga, tumutulong siya sa kanyang ama manghuli ng isda. Tuwing gabi naman, nakikinig siya sa kwento ng kanyang ina habang pinagmamasdan ng buwan. Bawat alon, sabi ni Lolo, may dalang aral. May alon na malakas, may alon na mahina. Ganyan din ang buhay. Isang araw may dumating na malakas na bagyo. Natakot ang batang si Lolo noon. Akala niya mawawala na ang lahat, pero pagkatapos ng bagyo, nakita niyang mas naging matibay ang kanilang bangka, mas nagkahawig ang pamilya, at mas naging buo ang kanilang loob. Doon ko natutunan, dagdag ni Lolo, na kahit may unos, basta magkakasama ang pamilya, kakayanin, tahimik ang mga apo. Ang dagat sa labas ay banayad ang alon, parang nakikinig din sa kwento. Tinapos ni Lolo ang salaysay sa isang ngiti. Kaya tandaan niyo, sabi niya, ang mga kwento ng nakaraan ay gabay sa hinaharap. At ang pamilya, parang dagat, malawak, minsan magulo, pero laging pinagmumulan ng buhay. Yakap ng mga apo si Lolo. At sa bawat yakap, alam nilang may alaalang muli na namang mabubuhay, tulad ng alon na paulit-ulit bumabalik sa dalampasigan.